Ang tanong ko lang po, siguro kahit na naitanong na namin kanina, gusto namin malaman, ano po talaga yung pinaka-purpose kung bakit pinag-launch ng SSS yung SSS Pension Bossers. Gusto lang naming malaman kasi marami po kaming mga tagapakinig na gusto nilang malaman kung ano talaga yung pinaka-objective ng Pension Bossers na pig-launch po ng inyong tanggapan. Hear or listen to Jeanette when she discussed the SSS programs, and I hope you learned more about it now, a deeper understanding of the SSS programs and the services. I'd like to acknowledge also our guests who are with us here today. We have our partners when we had the MOA signing earlier at the press briefing. We have NGA representatives, LGU, BLGU representatives. Our partner agents are here as well. Daraga Kamalig employers. We have here our Legazpi branch employers. We have Iriga branch employers and Tobacco branch employers. We also have, of course, the youth. Our partners from different schools are here also. Our dear pensioners, our overseas Filipino workers who are joining us here today, and of course, our SSS employees. So welcome to our SSS Stakeholders Forum, and later on, you are very much welcome to ask more questions about SSS. You know, yesterday when we arrived, we were asked, what's the best thing about Bicol? And all we had to say are the people are really the greatest assets of it. With very hospitable people here at the hotel, from the airport pa lang, everybody talaga, the assets of this destination. And of course, we also brought with us the assets from Manila, our panelists. So let's meet our panelists for our forum. We have Executive Vice President Voltaire Agas. We may now ask our panelists to join the stage. We also have our Executive Vice President Elvira Alcantara Resare from the Corporate Services sector. Acting Executive Vice President Ernesto Francisco Jr. from the investment sector. Senior Vice President Attorney Antonio Argabioso from the Luzon Operations Group. Senior Vice President Normita Doctor from the Member Services and Support Group. Vice President Elenita Samblero from the Luzon Bicol Division. Later on, we will be joined by our President to answer more of your questions. So we may start our open forum now. There are microphones, may mga microphones po placed across the room. So if you have questions, feel free to already ask your questions so that our panelists, our executives may already answer. You will also be assisted by some of our staff. As you, baka may nahihiya po, you may also write it down in the pieces of paper that is being distributed. But of course, feel free to already ask questions through our microphones over there. Go ahead, sir. Please introduce yourself, and then you may ask the question. Hello, good morning, everyone. My name is Aldrin Prestosa from Rinconada. I have a couple of questions to you guys, and I don't know if I can get an answer. My first concern is about check payments. Recently, I made a payment to our local SSS office, and my check was denied because, according to them, they are not accepting checks payment anymore. So I went to my bank and made a cash withdrawal. After I made payments, I called your central office in Manila and clarified the issue. Why are you guys not accepting checks anymore? And according to the person I've talked to, is that because of some checks that bounce, you guys decided to drop the payment system as check payment. I asked the guy, how many percentage that those occurrence? And he said that's 5%. And I asked them, why is it because of that minority of 5%, we as a
prompt payer, we're not able to use that payment facility. We are the majority. Why this check payment has been canceled or was not allowed? Sabi ko, bakit kailangan i-sacrifice yung majority ng payment na dahil sa mga unscrupulous or mga bounce check? Bakit di tinatanggap kami? Bakit di nyo na lang i-block, i-disregard or i-ano yung mga tao na yon dahil kami is prompt payer kami, regular payer. Bakit kami ang magsasacrifice dahil sa gawa ng minority? Yun lang po ang tanong ko. Kasi hindi naman po ganun kalaki ang binabayad ko for my employees. Pero bakit kailangan ako mag-undergo ng inconvenience dahil sa mga maliliit sa ilang tao na gumagawa or nagbabounce ang cheque? Meron po akong mga tanong. Pwede ho bang masagot muna yon? Po? It's a personal check po. Mabuting araw po sa lahat at salamat po for honoring our invitation para po dito sa aming stakeholders forum. Regarding po sa question ni Sir, actually what is not being accepted right now is the personal check. Okay? So we have to be clarified, personal check po ang hindi namin tinatanggap. But of course, we accept a manager's check. Yung managers po, corresponding to your contributions, yun po ang tinatanggap ng SSS. Hindi naman po totally na nire-reject namin yung payment of our employers through checks, but this time, we require po ang manager's check. We have a lot of experience in the past na kapag po manager's check, kadalasan po nagbabounce ito. So, per instruction, kailangan po natin ng manager's check. Okay po? Yun po ang isa sa requirement. Since ang pagbabayad po kasi ng cheque corresponds to automatic crediting of the contributions ng member. So kapag po itong cheque na ito nag-bounce, medyo hindi po namin immediately pwedeng itanggalin yung contributions na nakaposte na po sa member. At ang isa pa po dito, possible that the member will file a claim. So, ang nalalaman lang natin after several days na ang isang cheque is not funded. Clarification, hindi po lahat ng cheque. Manager's check po ang nire-require namin as payment ngayon sa SSS. VP Lynette, just for clarification, ma'am, yung mga nagbabounce po in the past, personal checks po ito. Yes po, personal check po ang hindi namin tinatanggap. Manager's check, yes po, tinatanggap po na. Ma'am, ang concern ko po is now we're in the 20th century plus 21st century. I believe may mga kailangan tayong improvement in payment facilities. Bakit po kailangan bigyan natin ng kahirapan ang isang miyembro as employer like me na pwede naman natin magawa na kahit personal check as long as it's well-funded. Kasi po, ang nangyayari po, dahil nga sa kakaunting mga gawa ng ibang taong di na popondohan ang isang account, bakit kaming karamihan nagsasuffer ng ganito? Galit po kami dun sa mga nagbayad na nagbabounce kasi nahihirapan po yung mga miyembro natin mag-claim pag hindi naman na credit yung bayad. Nag-agree po kami sa inyo, yung pong ginawa nilang kamalian, nagsasuffer lahat, no? Kaya gradually na umalis kami sa personal check, pero tinutuloy pa rin namin yung manager's check kasi funded yon. Pero ang advice din namin, aside from manager's check,
medyo may kamahalan ng konti yung manager's check. Meron din tayong online payment channel. Kayang-kaya po nilang magbayad through online payment channel, bank transfer, bayad. So marami po tayong channels na pwede nating i-harness kasi naaawa po tayo sa mga miyembro natin na tinatalbugan ng personal check ng employer nila. Sila yung napeperwisyo. Kaya agree po tayo doon. Gusto natin bawasan ng perwisyo. Kaya our understanding po sana, ang hinihiling natin doon sa sanay sa personal check, sana po maghanap tayo ng alternative channels na convenient na rin. Konting aral lang po yan, konting pasensya sa umpisa dahil yung channel nila ay bago for us. Pero marami sa atin ang payment channel ginagamit na, no? There are many of them, yung bayad, yung Maya actually, mga bank transfers. Yun po yung i-explore natin para lahat tayo, lahat ng miyembro natin, hindi na peperwisyo. Pwede po, may dalawa po akong tanong. It's very, I will take it fast. Tungkol po sa, recently I heard about the women speaker. He said about the benefits kung bakit may maternity leave at bakit walang lalaking leave or walang benefit para sa lalaki. Pwede ho bang paternity leave? Kasi under DOLE law po, meron sinasabing maternity leave. Pagdating sa lalaki, meron din paternity leave. Bakit po hindi pwede ang ang lalaki na mag-claim ng benefit din? Well, nag-aalaga rin po sila ng mga bata. Di po ba? Di po ba dapat pwede rin silang mag-claim ng benefit while on leave or while... Di po ba? Masasagot ko na po ang katanungan nyo yan. Alam nyo, sagot natin yan, kailangan natin ang kakampi sa Kongreso para baguhin ang batas na yung maternity benefit, magkakaroon din yung mga lalaki. Sa kasalukuyan po, ang batas ang nagsasabi na ang maternity benefit po ay doon sa nanganganak lang. Ngayon, yung maternity benefit po, meron naman binabalato yung sa tatay. Mga ilan days yun? 5 days. 7. Oh, Yun 7 po, days. yung sa bago po nating batas, yung 105-day maternity leave benefit, a portion of that can be allocated for the father. Mga 7 days po, father or immediate family na makakatulong ho sa pag-aalaga dun sa bagong panganak. So, that is part of the new law, yung ating bagong new maternity benefit law, the 105-day leave, wherein 7 days can be allocated for the father. Tama, no? Kasi sabi nga ni Sir, para sa dagdag na alaga doon sa bata and doon sa nanay, syempre. Last na lang po, doon po sa binabayaran kong district office ng SSS, pwede ho bang pa-improve na lang yung building, yung facility nila? Kasi maganda na po ang ng SSS. Yung pinupuntahan ko pong branch, they have created a tent outside. Kapag umuulan po, nababasa yung mga tao, yung mga members natin na nagbibigay ng pera sa inyo, pwede ho ba natin na i-improve yung building nila, yung facility nila, at saka overcrowding po sa loob? Baka pwede naman po niyong pakitingnan yung facility nila. Legazpi. Alam mo po, sa Iriga po, pwede niyo pong paayusin naman yung... Okay. Wala po ako doon against the Iriga Sasagutin na- staff. Gusto ko lang pong ma-improve kasi they deserve to work better doon sa office nila. Ganito po yan. Ngayon po, si Presidente, bibisitahin niya yan, Legazpi branch. No, Lynette, we will visit Legazpi. Alam niyo po sa buong Pilipinas, no, para sa inyong kalaman, para makatipid ang SSS. Ang ginagawa namin, nakikipag-ugnayan kami sa mga malalaking malls. So, mabilang natin yan. Robinson's Mall, yung mga City Mall, yan po, Mega World. Lahat po yan. Nakipag-usap kami, sila naman, may mga corporate service. Inilipat namin, marami ng malls namin, mga 50 na mahigit, nandoon na po sa mga malls. Ngayon, itong mga iba po, dito, katulad sa Legazpi, inatasan na namin yung manager dito sa si Vice President, si Lynette, maghanap ng mga malls na pwede makipag-ugnayan ng SSS para naman pagpunta ng membro doon sa
aming branch, madali lang siyang makakapunta doon sa ibang pangangailangan niya, makakapamili. Hayaan niyo po, talagang tinutugunan namin yan. Hindi pinapabayaan ng pamunuan ng SSS na bulok ang aming mga branches. Dahil alam namin, itong mga branches namin, ang unang-unang places na pupuntahan nyo kung kayo may pangangailangan. Tandaan niyo po yan. Bibisitahin namin mamaya yan. Maraming salamat, EVP Agas. And Sir Aldrin, okay po tayo sa mga sagot? And yes, sabi nga po ni ating EVP Agas na talagang prioridad po namin ang mga miyembro and pagbisita niyo po sa mga branches. So, slowly po, we will get there, definitely. We prioritize member experience. Meron pa po bang katanungan? Pangalan lang din po, ma'am. Magandang umaga po. Maria Teresa Fermisa Ireño from OWWA Group po. Bagamat magpapasalamat po ako sa SSS dahil after 7 years, na-claim ko na rin po yung sa asawa ko. Kasi po, naniniwala ako, nakasave pala yung na-contribute naming mag-asawa after long years. Na-receive ko na rin po kasi nga po, nasa abroad ako. Ang katanungan ko po, para po hindi na po mahirapan yung mga anak ko, ina-advance ko na po yung tanong ko. Ngayon po, pensyonado po ako under ng asawa ko. If ever po na ano man ang mangyari sa akin, ma-disease ako, nasa right age na po ang aking mga anak. Kanino po at paano po mapupunta yung left ng aking contribution na hanggang ngayon po nagko-contribute po ako. Salamat po. So yung tinatanggap po ninyo is the death benefit pension po, no? Yes po. If Oo. ever na... So hindi ho yun galing sa inyong contribution kasi hindi pa... Meron po akong contribution, pero ang tinatanong ko po, yung sa contribution ko po, na if ever, ako naman po ang ma-disease, but okay. all my kids as at the right age po, paano po at ano, kanino, sino ang pwedeng maglakad dun sa leftover ng aking benepisyo. Oo. So since member din po kayo, meron din hong, entitled din ho yung mga beneficiaries ninyo sa death benefit pension. So yung mga anak ho ninyo, kasi kung ang tinatawag ho kasi natin na primary beneficiaries, ito po yung mga anak and the minor children. Kung wala na hong primary Minor. beneficiaries, it will go to the secondary beneficiaries, which are the parents. Ngayon, Wala na rin kung po wala akong na rin pong parents, mapupunta na ho yan sa designated beneficiaries. Meaning, kung sino po yung dinesignate ninyo when you enrolled or registered with SSS, kung sino po yung nilagay ninyo sa inyong membership form. So kung yung mga anak ho ninyo, even if they are of age, and sila yung nakadeclare as your beneficiaries, they will be entitled to the benefit. Oh, you mean kahit na po nasa right age na po yung Yes, aking kasi- 4 na anak? Oh, okay. Yes, kasi they are already considered as the designated beneficiaries. Okay, maraming salamat po at malinaw. Thank you po. SVP Normie, that's why also, di ba ma'am, sinasabi nga na sa SSS, my forever. Because it doesn't just end with the member. Nagbe-benefit din po ang ating mga beneficiaries. Maraming salamat po. Meron pa po tayong katanungan. Sige po, sir. Magandang umaga po. Ako po si Bernardo Duca, isang pensioner. May question po sana ako tungkol sa paglolon sa mga lending institution. Kasi dala ng kahirapan natin, o ako, kahirapan ko, na napilitan akong kumuha ng loan sa mga lending institution na mataas ang interest. Ngayon, dala nga ng kahirapan ko o kahirapan natin, sabihin na natin, hindi naman ako siguro naghihirap ko lang, ay para makakakuha ng ma-release agad yung loan, napipili
hindi ho lahat mauubos yung pension ninyo sa pagbabayad nitong pension loan. Meron pa rin ho kayong matitira para monthly, meron pa rin ho kayong nare-receive in spite of the fact na nagbabayad kayo ng inyong pension loan. Ngayon ho, yun doon sa sinasabi na medyo mabagal. Actually, ang pag-file po natin ng pension loan is very convenient. Pwede akong mag-apply ng pension loan sa SSS na may loan ako sa lending. Pwede po ba yun? Sir Tatay, kung gusto po ninyong malaman kung qualified kayo, ngayon din po, pwede kayong lumapit doon po sa table na yon. Bigay lang po niyo yung SS number. Kung okay po ang record nyo, ngayon din po pwedeng maaprubahan yung pension loan ninyo. Pwede po. Meron... Maraming salamat po. Katulad nung nasabi nyo, meron kang existing loan do sa mga lending. Tama ba yon? Alam mo, ito no, sa SSS, kaya kami nagkaroon ng pension loan. Ito para sa mga pensioner. Kasi alam namin na napakalalaki ng mga interest diyan sa mga lending investors sa tabi-tabi. Sa SSS, maliit lang yan. 10% per year. Eh yung mga sa mga lending, mga 5% per month yan. Ngayon, kung meron kang, let us say, naisang lamo yung ATM, hinihikayat namin, lalo na yung mga merong utang sa mga lending investor ng mga pensioner, ipa-take out nyo sa SSS yung mga utang nyo. No? Kung papasok naman doon sa amount ng pension mo, pwede iti-take out namin, mag-apply ka ng loan sa amin, tapos ibayad mo na lang yung proceed ng nakuha mo sa amin doon sa very onerous loan na nakuha mo doon sa mga lending investors. No? Ito yung Pangulo namin, ginawa niya na to sa GSIS, sa GSIS. So hindi kailasan nyo yung mga teachers. Mga teachers mismo, they were heavily indebted to many, Ang ginawa doon, ng pamahalaan noon, naglikom ng pera at pinatubos yung mga utang ng mga teachers doon sa mga lending. Ganon din po kami sa pension loan. Yung pension loan, kung may utang sa labas, avail mo na lang yung SSS pension loan mo dahil mas mura yung interest nun. Saka hulugan mo na lang doon sa amin. Sa SSS, hindi agad ibabawas yung, hindi ba kukunin lahat yung iyong pension. Meron kami nililimit na mga 40% may iwan pa doon sa pension mo. Ibabawas lang namin yung portion. And then, kagandahan pa, yung mga pensioner namin, pag umutang, naka-insure po yung buhay nila. Kung sila ay pumanaw at di pabayad yung mga pension loans nila, under the insurance po, considered paid na yan. Tapos, malilipat pa doon sa asawa mo, buong buo yung utang nang walang bawas na. Salamat po. Maraming salamat, TVP Agas. In-assist na po si Sir sa ating e-center. Inaanyayahan po ang lahat. Mamaya, pwede po kayong bumisita sa aming e-center para po ma-assist kayo sa inyong mga katanungan. Meron din po tayong live stream via our SSS Facebook page. Pwede po kayong bumisita doon. You will see yourselves there. Please like and follow our page also, Philippine Social Security System. And before we proceed, we'd like to acknowledge the presence. Let us welcome our President and Chief Executive Officer, Mr. Rolando Ledesma Macasaet. Sandali lang. Alam niyo po, pag may message daw ako, ayaw ko dito sa taas kasi masyado ako malayo sa inyo. Pag nakikita ko kayo, masaya ako. Kayo mga empleyado kayo ng SSS, ayaw ko kayo makita. Dito na lang ako sa mga miyembro na kung hindi dahil sa inyo, wala kami.
Kayo po ang nagbabayad ng mga sweldo namin. Kayo po nagpapakain sa amin. Kayo po ang nagbabayad tuition ng mga anak namin. Kaya po kami po ay nagsisilbi. Kaya po ako pumupunta dito, personal, at marami pa po akong gagawin ito buong Pilipinas. Ginagawa ko to ngayon sa Bicol. Ginawa ko to sa iba-ibang lugar. Kaya po lahat ng tanong ninyo, pwede nyo na po tanongin ngayon at sasagutin namin. May mga computer. Alam nyo po, pagkasama ang presidente, lahat sila mabait. Tama, mali? Tama? Pag wala ang presidente, mas mabait. Okay? Kanino litrato yan? Hindi naman kwapo yan eh. Huwag nyo nang pagkwapuhin yan. Salamat po, dito kayo. So, ang message ko lang po sa inyo, salamat, salamat, salamat. Salamat talaga. At sometimes po, ngayon pa lang, hindi pa kami nagsisimula. Gusto ko lang ho sabihin sa inyo, paminsan-minsan po, nagkakakonting gusot kami. Alam nyo po, 45 million po kayo. 7,000 lang kami, halos 6,000-7,000 miyembro ng SSS po. Isang empleyado lang po ang nag-aasikaso sa inyo. So paminsan-minsan nangyayari yon. Pumipila kayo, 30 minutes, 1 hour. Kaya po kinocomputerize ko ng mabilis. At nagbubukas ako ng branches. At pinapalipat ko yung mga branch sa mga mall para mas conveniente kayo. Ha? Okay, kung may mga tanong po kayo, go ahead. Sige, sino ba nag-monitor dito? Oy, KP? Sino yung next question? Good morning po. Ang asosasyon po namin ay Sincere Women Admire Responsible Men from Libon, Albay. Kami po ako po yung Executive Secretary and isa sa mga founder. Ang question ko po, may member po kasi kami na nanganak nung 2004 and nung pinuntahan niya yung kanyang claim, lumabas po 2013, may cheque. Pero hindi niya po natanggap ang cheque. Ano po ang nangyari? At saan siya pupunta para mag-claim muli ang kanyang maternity? Thank you po. Sasabihin ko ba ang kanyang employer? Secret. Meron po kami doon, e-center, pwede nyo pong i-check. Pero regarding po dun sa tanong nyo, ang maternity benefit po na hindi niya natanggap in 2013, pwede po kayong sumulat kasi kung nagka-cheque yan, possible na nag-stale ang check at pwede po namin yon i-replace. Although, ang maternity benefit po, kasi may 10 years yan prescriptive period. So titingnan po natin. Anyway, considering na mayroon naman pong previous claim, that we have to check whether eligible pa po yun for replacement. So, pwede pong sumulat, inform us, and then titingnan po natin. So, possible lang na hindi niya natanggap kasi nung araw, we paid the benefit po through checks. Diba? So this time, kasi lahat na po ng transaksyon namin sa SSS is being credited directly sa bangko. So for our members, lahat po na nandito, may certain procedure lang po na dapat gawin. Pero what is important, kapag active po ang account ninyo, that will be directly credited to the bank account. Wala na pong dadaanan pang ibang channel, like the post office, etc. So, this time po, mas mabilis na po ang payment namin. Maging aware lang po tayo, no, na as SSS member, 1, you have to register doon po sa aming website.
lahat po ini-invite na namin. Ini-encourage namin all our members to register po sa website. And meron sa wala kayong transaksyon sa ngayon, if you have an active account, pwede nyo na rin po yun irehistro. Wag na po kayong mag-antay na kung kailan lang kayo magkiklaim. Para po sa mga transaksyon ninyo concerning payments, mas mabilis na po ang pagtanggap ninyo. Thank you. Good afternoon po. Clarify ko lang po. Kapag employee ka, para sa sickness and maternity benefit, ina-advance po yan dapat ng employer. Ang nagiging problema lang po namin sa SSS, pumipirma sa employee. Ang sabi niya dun sa application, I hereby acknowledge that I receive the sickness, the amount of sickness or maternity benefit for my, kung ano man naging sakit niya o panganganak. And because of that, ang nagpa-follow up ay yung mismong employee. Pero hindi po dapat. Kung 10 ang nagkasakit doon sa employer na yon, isang beses lang po kami magre-reimburse. Meaning, ina-advance po dapat ng employer ang sickness at maternity benefit. Wala ho gagawin ng employee kung di i-notify si employer na ako'y nanganak o ako'y nagkasakit. So ang follow-up po talaga ay gagawin ni employer, hindi po ng individual employee. At kung sakali na hindi po nag-a-advance ang inyong employer, nandyan niyo po ang account officer as well as our legal officers to run after yung mga nagbabiolate sa obligation of an employer under the SSS law po. Dagdagan ko lang po yung binanggit ni Vice President Sombrero. Thank you po. Good morning po everyone. Ang katanungan ko po ay tungkol sa aking kapatid. Since ako po yung representative niya dito, and my sister presently working in Hong Kong as domestic helper. Ang tanong ko lang po, may makiklaim po ba siya since na-aksidente po yung kaniyang daliri, aksidenteng naghihiwa siya, nasugatan, kumbaga naano na siya ng knife. So naputol. So ang tanong ko po doon, may makiklaim po ba siya? Kasi self-employed siya and active po siyang nagbabayad ng kanyang membership. Yeah. So actually yun hong sinasabi ho natin na nagtrabaho ho siya at nagko-contribute naman sa SSS. Meron ho siya mga benefits kasi yan nga ho yung purpose kaya tayo merong SSS. So kung meron ho siyang recent contribution, pwede ho siyang kumuha ng sickness benefit. Pero kung ang kanyang contribution ho ay wala ho siya within the last 12 months, pwede ho siya sa disability benefit. Meron ho tayong tinatawag na partial disability benefit. Like sinasabi ninyo, naputo lang kanyang daliri. Meron ho tayo dyan guidelines kung gaano ho katagal na yung pensyon na kanya matatanggap base ho sa kanyang disability. So, pupunta lang ho siya sa ating sa ating SSS office kasi meron ho tayo mga doktor doon para gawin ho yung kanyang magkaroon ho ng medical evaluation at mag-submit ho siya ng kanyang mga medical records. Thank you po. Magandang umaga po. Ako po si Art. Just want to ask po kasi parang present issues po siya with another state insurer, yung financial health po ng mga katulad po ng organization din po nyo. I just want parang assurance lang din po sa amin na naguhulog. Ano po ba yung financial health na natin? Like, are we, kasi po yung PhilHealth, just for example, na-plug po ito dati ni Kong Stella Kimbo na parang depleting na po sila. Then, yung pala may surplus funds po sila. Paano lang po yung parang assurance lang po sa amin na naguhulog na yung SSS po, hindi po ito mamamatay on the certain years lang po. Yun lang.
Hindi ko masyado naintindihan yung tanong ninyo eh. Ang sinasabi nyo, ang financial health ng SSS, iho, teacher ka ba? Teacher ka ba? Ano? Masters ka? Saan ka nag-masters? Saan? Sa Bicol University po. Kaya nagtatanong ka yung financial health. Estudyante ka pa? Kaya nagtatanong ka. Picture mo na kami, ha? Sino pa gusto? Estudyante ka? Iho, ganito. Ako, teacher. Nagma-masters ka sa Bicol University. Believe ka sa mga teacher mo. Believe ka, no? Gusto ko sabihin sa'yo, teacher ako sa University of the Philippines sa UP Diliman. Nagtuturo rin ako ng masters. Dati. Ayoko na sabihin sa'yo kung saan ako nag-aaral. Pero pwede mo i-google, Rolando Makasaet, malalaman mo kung saan ako nag-aaral. Okay? I-google mo. Makikita mo kung saan ako nag-aaral. Sigurado ako, sa tingin ko, mas maganda yung kwalifikasyon ko sa mga teacher mo. Ay, hindi, ka-level lang pala, ka-level. Saan ako nag-aaral? From UP and Columbia University. Saan yung Columbia University? Sa New York po. Sa New York. Ako Advanced Management Program. Harvard po. Sa Harvard ako nag-aaral. Gusto ko lang malaman mo na hindi kami bobo sa SSS. Ha? Ang financial health ng SSS ay sobrang galing. For the last 67 years, tuloy-tuloy kami nagbabayad ng benepisyo. Ang binabayaran ng benepisyo ay 230 billion a year. Wala pang paltos ni minsan. May konting delay. Alam niyo na, sinabi ko nga, 45 million kayo, 8,000 lang kami. So, sometimes nadidelay, no? Kaya huwag kayo mag-alala. Ang SSS po ay nasa tamang kamay. Lalo na po yung mga executives na naandyan po, sobrang talino ng mga yan. At hindi lang sila matatalino po, even a tinge of rumor na may corruption sa amin, wala kayong naririnig na ganun. Sana naman po. Gusto ko po i-address ang tanong ninyo, sir, na wala siyang natanggap na cheque. Alam niyo po, ako naging presidente ng GSIS. Bago po ako naging presidente ng GSIS, marami akong balita na nawawala yung mga cheque. Ngayon, wala ng cheque, kina-credit sa account. Sir, pinaimbestiga ko yan. Pasensya na kayo, ha? Ang resulta ko nung pinaimbestiga ko yan. At pinaimbestiga ko rin yan sa SSS. 99% na nagsasabing wala cheque. 99% po tinanggap nila yung cheque at nakalimutan nila na tinanggap nila. Pati ako may utang. Sabi ko, wala ako niya na. Yung pala ho, nakalimutan ko rin. Tandaan nyo to, pag isang bagay ay masaya, nakakalimutan nyo. After 5 years, nawala na sa isip nyo. Pero totoo, inengkas nyo, ginastos nyo. Sir,
Ingat tayo sa ganon. Ha? Pinapacheck ko yan po kasi nasisira ang reputasyon. Wala na akong umuutang sa pangalan nyo, may mga attempts, pero mahirap po gawin yon kasi ang proceeds po ay pumupunta sa account ninyo. Unless na pinapaano nyo sa yung account nyo, iba nakaka-withdraw. Dati ho, check ang binibigay. Ngayon, pagkuha nyo ng loan, say, 30,000, dinedeposito namin sa account ninyo. Kaya po imposible makakuha ng iba. Kaya ingat kayo, pag umutang kayo, tandaan nyo na umutang kayo. Kasi after 5 years, nakalimutan nyo na may utang kayo. 99% makakalimutan nyo. Ha? Okay? So ingat, baka sabihin nyo, hindi nyo natanggap. So ipapacheck ko yung account nyo. Ha? Sir, wala yung personal na tao, but I'd like it. May computer kami dyan. Machi-check ko yun. Ha? Ingat kayo sa ganun. 99%, sir. Ha? Kasi ako, syempre, ayoko noon. Ako yung presidente. Pati ako, may utang eh. Nung kinuha yung dokumento, pinirmahan ko pala yung papeles na wala na sa isip ko na umutang pala ako. Okay? Ingat lang, ingat. Oh, next question. Oh, believe ka na ba na sinabi ko sa'yo na bright kami sa SSS? Ha? Hindi kami magnanakaw, bright kami. Sir, nandito po yung mga representative ng school namin. Oh, mga teacher mo sila? Pareho lang tayo kasi nag-aral. Huwag ko kayo mag-alala. SSS, kayo po sa school? Kayo po ba? I also teach in the graduate program. Rest assured, it is very stable. Is that fair enough for you? You can look at our financial statements. You know what? When I became president of the SSS in 2023, the 22 income was only 50 billion. The following year, I made it 83 billion. My estimate this year, the income of SSS will be 120 billion. And if I'll stay on as president in another year, I will exceed the income of GSIS. So take it easy. You are in safe hands, okay? Fair enough for you? Baka mga nasa academe, look at our financial statements. It's public information. Okay? It's public information. Next question. Ayun, may nagre-raise ng hand. Good morning, sir. Ako naman. Ako naman na, sir. Ayan, siya muna. Yes po. Good morning po. From Pacific Cordage, HR po ng Pacific Cordage. Regarding po ito sa regarding the voluntary SSS pension booster po program nyo. How can we enroll po dun sa pension Madali, booster? mag-enroll ka sa my.sss. My.sss. Mag-enroll ka lang. Online, pwede mo gawin yun. Opo. Medyo madami-dami lang to. Go ahead. If mag-i-enroll po kami, what is the maximum limit for contributions? Minimum na lang. Ang minimum 500, ang maximum, magkano bahay mo? Sir, if 1 million. 1 million? 1 million pwede ba ilagay? Opo, isama mo to sa mami mo, 2 million, dagdagan mo pa. Okay? Opo. If possible. Walang maximum. Okay. Minimum lang Is 500. 500. Okay, sir. If possible to make a one-time payment for the entire year, if so, how can this be arranged, sir? It can be arranged. You come to me, I'll do it right now. No more na, let's enroll you na now, right now. Psst. Monalika, samahan mo siya, niya magdedeposito siya 1 million. Tapos na yung tanong, kita mo, alam mo yan ang sikreto, para wala nang follow-up, dalhin mo doon na walang mic.
Next question, ikaw naman. Good morning po, sir. Ah? Good morning po. Bali, ang question ko po, example po dun sa sick leave, sa mga employees po na home confinement, ang nasa law nyo po is 5 days, dapat makapag-notify si employer sa SSS. May mga ibang hospital po kasi na 5 days, hindi pa nakakabigay. Kung pwede po sana mag-request personally na ma-extend siya at least 1 month. Usually kasi ang home confinement 5 days, hindi siya agad, may ibang hospital na more than 5 days na nagbibigay, nagko-concern si employees naman sa employer po. Ako na lang. Ang batas kasi, iho, 5 days lang. Okay. I-amend natin yung batas, ha? So, may party list na ba kayo dito? Ako, Bicol, pakiusapan. Sige po. Ha? Okay. Sa party list, ha? Hindi naman po. Ha? Employer sa private. O kaya pag kami bago kayong kaibigan na party list, di iboto nyo yung kaibigan yung party list kung sino man yun para ma-benefit kayo. Okay. Okay? Okay. Tapos may second question. Go ahead. Sandali lang bago yung next question. Ito sila, mga kasamahan ko sa... Tayo naman kayo. Sila yung mga kaibigan ko na mahal ko. Katulong ko. Kalat tayo ka naman. Katulong ko sa SSS dito sa Bicol. Mababait sila. Ako po ay pinaalaska ko sila lahat. Pero ang totoo, magaling din sila sumayaw kagabi. Marunong pa silang kumanta. Okay, kung may mga ano kayo, sila po ang tumutulong. Mahal ko sila lahat. Huwag nyo naman sila awayin, ha? Tsaka huwag nyo awayin yung mga miyembro natin, ha? Mabait kayo, ha? Salamat. Go ahead. What's the next question? Salamat, ha? Salamat. Iyo, ano? Okay. Bali, sir, paano po, example po si employee, may lumabas sa system namin sa employer na may loan payable siya, and then nag-request po si employee na wag ibawas yung loan niya. Magkakaroon bang penalty ang employer po niyan? Kasi may ibang instances na example, may employee 1, lumabas sa SSS system, may dapat siyang bayaran. Pag minsan po baga, ine-edit na lang doon kung wala naman siyang contribution na ibabayad. Pero sa part po ba ni employer po ba, may risk po ba yun? Wala. Wala naman po. Okay. Thank you po. And then yung third po, dahil po baga ang employer po ngayon medyo tumaas na yung contribution po, baka pwede din siguro po suggestion ko lang po ito. Kung pwede din po sana yung binabayad ni employer maging tax credit pagdating naman po sa BIR kasi kami po kasi ang employees namin consolidated nasa 115 po, medyo mataas na din po ang binabayaran namin. Kung mapapansin nyo po ang employer contribution sa mga employees nasa 1,000 plus minimum na yan per employee. Kung pwede lang din po sana mabigyan kaming benefit sa side ng employer po kasi medyo dumadami na din po ang bayarin sa part po. Yun lang po siguro po, sir. Sasagutin ko na yan para tapos na. Okay. When you pay for your share, isn't that treated as an expense? Yes po. Then, it goes down to the bottom line. Halimbawa, ang income mo, say, 1 million, bumas 100,000. Ang naging income mo, 700,000 na lang, di ba? Di ba tax credit na yun? It's considered as an expense. Yes, tama po. Meron na. Di ba? Kayo naman. And then yung kwan po siguro, sir, yung second comment ko po. Pag nagbabayad po through sa office nyo po, may instance po na example po yung bagong open, may need po i-post yung bayad. Kung pwede po sana, once nagbayad na po kami, parang hindi na kami yung side sa employer na magpo-post pa. Kasi may instance na may resibo po na wala, nag-request pa sa inyo po sa head office po ata. Kasi nawala lang yung sa receipt, pero need pa po pala yun i-post sa loan po. Yung dating
over the counter. Sa contribution po ba yan? Yes po, Sa sir. contribution? Meron pong bagong sistema, hindi man ganun kabago, pero mga about 10 years ago na, yung payment reference number, yung tinatawag na PRN, you get the PRN, pagkatapos kapag nagbayad nga, instantly, hindi naman instantly, kinabukasan napapost naman. But if you have any concern for a particular month or particular payment made sa isang employee, we can help po. Kahit po ngayon, just give us the employer ID and we will check po later. Okay. Last question ko na lang po, sir. Once na nagko-convert po na sole prop to Paulit po yung part na yan. once na nagko-convert po ang business na sole proprietorship to corporation, lahat po ba need niya ipa-close yung sole prop and then mag-reopen ng corporation? Kung sakali po na ganun, kung pwede po merong easiest way na maging transaction po. Meron pong particular form. Ang code yata na is the R8, change of status of the employer. From sole proprietor or partnership or corporation. Meron po yan. Punta lang po sa office and you have to submit some documents po. Like SEC registration para makita po namin yung pangalan ng bagong company. Change of, hindi lang po siya change of name but also change of status or personality of the corporation. Siyempre yung mga ano po, yung general information sheet, kailangan po namin malaman yun para malaman namin kung sino may-ari at mga director. Yun lang po ang kailangan. Okay, sir. Bye. Thank you po, sir. Now, kung may mga issues kayo, why don't you go there ho sa computer namin, i-check nyo na. Kaya andito na sila, pwede mo na i-check lahat ng mga tanong. Yung mga hindi na napopost, check na. Magandang umaga po, Mr. President. Nursing umaga Monreal po, retirado at pensionado rin po ng SSS. O may pension ho kayo? Opo. Magkano? Wow! From GSIS and SSS. Yeah. So, pareho, you were vice president before Yes, sir. of SSS. Opo. And you got a big pension from GSIS, right? Oh, yes, go ahead. Ni-address ko na lang po ito kay Normie. Kasi Ayan. si Normie naman ang may hawak nito nung dating, nung Patay bago ka pa ngayon, ako umalis. Bago po kasi ay maamyendahan ng Republic Act 8282, ang isang miyembro na nakapaghulog ng 35 months ay nagkakaroon ng lump sum na 35,000. Kasi ang minimum pension nun was 1,000 times 35. So 35,000. When 11199 amending the Republic Act 8282 ay naging 12,000 na lamang yung nakapagbayad ng 35 months. Kung nag-aamyenda po ng batas, ito po sana ay para sa benepisyo ng miyembro. Hindi po yung bababa yung kanyang benepisyo. Yun lang po. Yun sa bago po nating batas, kasi yung nagkaroon ho tayo ng mga computation dahil in-increase ho natin yung funeral benefit ho natin, we increase the amount for those na mataas ho ang kanyang contribution. Kaya yun hong mga less than 35, ang kanyang contribution, nilagay ho natin siya na 12,000. Actually, yan po yung original na nakalagay sa ating batas. Meron lang ho tayong parang resolution before na in-increase ho natin siya. But the law
we just continued yung loan na 12,000, pero itinaas ho natin ang ating funeral benefit ngayon. So, depending on the amount, kasi gusto ho natin na yung mga members ho natin is tuloy-tuloy ho. Hindi ho yung, kasi yung iba, pagka nalaman nila na pwede na ako na ganitong benefit, minsan tinitigil na ho nila. Kaya gusto rin natin na ma-encourage sila to continue their payment of contribution para ma-rationalize at mas maging mataas ang kanilang benefit na makukuha. So, hindi naman ho siya ibinaba. In fact, dahil yung maximum ho natin ng funeral benefit, we increase this into hanggang 60,000 na. Before ho kasi naka-fixed amount lang ho tayo sa ating funeral benefit na equal ho yan. Regardless of the amount of contribution, pareho ho na natatanggap. And then nakita ho natin na parang hindi naman ho siguro tama na yung mas mataas ang benefit at yung maliit lang ang kanyang ikinontribute sa SSS ay pareho yung benefit na nakuha. That's why we made a recomputation, pinaaral ho natin yan sa ating actuary. Yan ho yung lumabas na in-increase ho natin siya up to 68,000 ang ating funeral benefit ngayon. Hindi po ba kaya yung prinsipyo natin na in case of doubt, it should always be resolved in favor of the worker or sa member? Bakit po bumaba yung ganon na sitwasyon sa lump sum death benefit? Dati 35,000, naging 12,000 na lang ngayon. Yung nakapagbayad ng 35 months. Yun na po ang punto lang. Kung niamendo natin ang batas, it should always be in favor of labor or the member. Yeah, sige ho, tignan natin yan. Pero yun ho yung reason namin. And this was studied by the actuarial department para ho naman maitaas namin. Kasi ang gusto ho namin talaga is yung 60,000 maabot ho natin para sa mga matataas naman ho na nag-contribute. At ayaw natin ng equal benefit regardless of the amount of contribution. Pero we will look into that further. Good morning po. Representative po kami kang media dito sa lungsod ng Legazpi. Now, kami po dito sa broadcast, siguro sa mga matataas na opisyal ng SSS na nandito ngayon sa Stakeholders Forum, kami po nagpapasalamat kasi po dito sa lungsod ng Legazpi, ang lahat na personnel ng SSS from Ma'am Lynette, hanggang sa branch manager po ng SSS Legazpi, Sir Jogar, at saka si Ma'am Susan Malubag. Kami po kontento sa impormasyon na ipinapalabas nila para po sa mga bagong programa ng SSS. Okay. So, ang tanong mo bakit kami nag-launch ng pension booster? Opo. Katulad ng kanina, na pinahayag ng kanina during the press conference, di ba? Ang SSS po, under the Republic Act 11199, naging hybrid pension system yan. Dati meron tayong tinatawag, very technical, no? Yung basic pension. So, nakadefine po doon sa batas, basta maghulog lang, ito po yung 7 benefits sa makukuha. Pero nakakap po yon sa salary credit, maximum salary credit. Sa ngayon po, ang maximum binabayaran natin is 30,000 ang maximum. 20,000, the contribution pertaining to 20,000, pumapasok po yan doon sa dating traditional na defined benefit system na para sasagutin yung 7 benepisyo nakalista doon sa batas. Para sa kalaman ng lahat, ito po yung 7 benepisyo. From whom to whom yan? Maternity, pag manganganak, tapos pag nagkasakit, pag nagtatrabaho, meron kang sickness, pag ikaw ay nagkaroon ng mga injuries, kapansanan, meron yan disability. Pag natanggal sa trabaho na hindi sa kagustuhan ng manggagawa, meron pong unemployment benefit. Pag dumating ang pagtanda, nagkaroon ng pension benefit. Retirement pension benefit po. Ito yung sinasabi natin na ordinaryong pension. Ngayon, pag namatay, tatawid yun sa kanyang asawa at anak na menor. Ngayon, kahuli-hulihan, sa paglibing po, meron po tayong funeral benefit. Ngayon, nung tinatalakay yung Republic Act 1199,
sinabi ni Senator Recto, yung talaga nagmungkahi nito. Bakit kaya yung mga malalaki ang sweldo na pagdating ng retirement nila, ang liliit ng mga retirement na naibibigay ng SSS. But many of them are willing to get more and willing to contribute more. Katulad po, madalas kinikwento, bakit yung sa GSIS ang lalaki ng mga pension ng mga government employees, whereas doon sa SSS ang liliit? Ganito po yon. Sa SSS, nakakap lang po yung ating pwedeng pagkunan ng pension. Kunyari, sweldo mo, 100,000. Hindi naman po kukumputin yung contribution mo based on 100,000. Kukumputin lang po yan doon sa 30,000. Whereas sa GSIS po, kung magkano ang sweldo mo, 21% po ang deduction doon. 9% comes from the employee and 12% comes from the government agency. Sa SSS po, 14%, 1/3 come from the employee, and 2/3 of 14% comes from the employer. So dahil nakakap, i-expectin natin maliit. Talaga, maliit. Pero napakalaki ng clamor doon sa mga nakakatanggap ng malalaking sweldo. What if we are willing to save more through the SSS? So ayan po ay ipinasok sa batas at aming inulungsad bilang pension booster po ngayon. Kung let us say, naliliitan ka doon sa projected pension, maglagay ka ng additional savings sa SSS through the pension booster. So pag nagkaroon ka ng pension booster fund, yung pondong pong yun na ang pinaka-minimum na pwede mong i-contribute is 500 pesos. Wala pong limit. Ngayon, on the day of your retirement, ang option mo, gusto mo bang kuning buong-buo yung lump sum na naipon mo? Or, iwan mo sa amin yung pera and then i-convert namin. Sabi mo, gusto mo, pension mo, additional na 30,000. Ipe-pensionize namin yung proceed of that pension booster fund. So, buwan-buwan po, bibigyan ka namin. No? So, ayan po ang dahilan bakit kami nag-launch ng pension booster. Dahil po ito'y tugon sa mga hiling ng mga iba na napakaliit daw ng pension ng SSS. Ito po ang sasagot niyan. If you want to get more pension, mag-invest ka doon sa pension booster namin. Ayun po ang pinakadahilan po nun. Thank you po. Sir, tanong lang namin ng aking mga kasamahan. Sabi nila, kailan naman maglalagay ng placement yung SSS sa mga radio stations and TV stations? Thank you. Ano sabi? Sabi ko po, kung kailan naman maglalagay ng placement sa mga radio stations yung SSS? Ayan po ang sasagutin ng aming head ng media affairs. Oo. Kasi sir, way back 50 year celebration ng SSS, napunta pa ako sa tanggapan ninyo doon sa SS Avenue. I am the only broadcaster nationwide na nakatanggap po ng award. Doon ko na-meet ang dating Vice President ng SSS, si Barangay Captain Monreal. Alam mo po, yung mga award citation po, taon-taon, nagbibigay kami ng mga award doon sa mga partners namin ng mga television, radyo, media. No, tinuturing namin yan, nabibigyan yan ng tawag namin, Kabalikat Award. Ayan po. So, kaya yung mga media practitioner, talaga inihiling namin, lalo yung pag-ibayuhin, yung pagsuporta nyo sa SSS. Amin pong, I know, observe, tinitignan, at during the anniversary of the SSS, kami po ay naggagawad, doon talagang malaki ang nagawa ng Kabalikat Award. No? Ngayon, kung yung sinasabing placement, si KP po sasagot dyan. Hello, sir. I'm KB pa from the Public Affairs team. Sir, ngayon po, dinedesign na namin ang aming mga platforms, ang mga channels kung saan po kami talagang mas makakaabot pa sa aming mga membro. So, kasama po yan sa aming mga plano, kasama po sa aming mga pinag-aaralan. Para po lahat talaga, kasi naiintindihan po namin na iba-iba din naman ang mga channels talaga where we can reach our members more. So, sir, definitely, meron po kaming various channels, omni-channel po ang aming ginagamit. Maraming salamat po. And we have one last question from our
from our guests. Sir, pakilala lang po. Hello po, magandang tanghali sa ating lahat. Last 2 years po kasi, yung aking ex-girlfriend, 2 beses na nakunan. Yung una, 4 months, at saka yung sunod, nakalimutan ko na mga 2 months siguro yon. Pero hindi ho siya nakapag-claim ng kanyang maternal benefits po. Ang re-require kasi ho ng SSS, sabi ng aking misis, kailangan daw yung abstract mula sa ospital. E nung that time, nakunan po siya, outpatient po siya. Kompleto naman yung certificate galing doon sa kanyang OB, pero hindi ho siya nakapag-claim ng benefits. Paano po yung, ano po yung mga requirements talaga pagka ganitong sitwasyon? Kasi in-honor naman yung kanyang 2 buwan halos na maternity leave, pero hindi ho siya nakakuha ng kanyang benefits. Paano po ma'am? Ano po ang dapat natin gawin mga sir? Doc, yung doktor natin. Nasaan yung doktor natin? Sir, I'm here. Halika rito, si doktora. Yan ang makakasagot niyan. Mapapaliwanag yan ng detalye. Doc, paliwanag mo nga sa kanila paano natin pinoprocess ang mga maternity benefit na i-include na miscarriage. Good morning po sa Induga Boss. Sir, sa question mo po about the miscarriage kang wife po, if you were asking po a medical abstract, and sabi mo po, you did not have a medical abstract, you can always come to us and we will just explain po. We can conduct a interview with your wife, then we will ask po for the other supporting documents. Kasi po when you apply for abortion or miscarriage, una po, we ask for a proof of the pregnancy, and then after that po, yung proof of the termination of the pregnancy, and syempre po, may official na medical certificate. However po, we know that there are cases po na you don't go to the hospital anymore kung saan na po nagkakaigwang spontaneous abortion at home. However, you still have to go to a doctor para po certify nila na your wife or the member underwent an abortion. Okay, So in that case, sir, if your wife had no medical abstract, you can just go to our office po, then we make a report about it, and we verify from yung supporting documents po ninyo from your doctor. Okay, Doc, ang nangyari po kasi Doc, may certificate na po siya galing po doon sa OB niya. So, certify na po siya na talagang nagpapatutuon na siya po ay nakunan that time. Pero talagang hinihingi sa kanya yung abstract mula sa ospital. Kasi dinala ko siya ng hospital, Doc. Ang sabi ng mga hospital, sa bahay na lang. So, hindi na ho siya, kumbaga, hindi na ho siya na-admit sa hospital. Lumalabas, outpatient po siya. Yes, Noong time na kailangan na namin ng abstract, hindi kami mabigyan kasi hindi naman siya naka-admit. So, ang ginawa namin, pumunta kami doon sa kanyang OB kasi yun naman talaga yung tumitingin sa kanya, yung doktor na yon. Binigyan kami ng certificate, pero hindi pa rin ho siya naka-claim ng kanyang benefits. Ano po ba ang pwede? Mahahabol pa ba yung ganong benefits ng aking? Pag within 10 years po, mahahabol pa natin po yan. Kulang lang siguro po kasi hindi po nakalagay doon na nungod dilatation and curettage was done or hindi po niraspa. Minsan po hindi nalalagay ng doktor. So ina-assume po ng nag-evaluate na may kakulangan po. So they ask for the medical abstract. However po, kung nandyan naman po yung mga documents niya, you can go to our office and we will review po para ma-evaluate natin. Salamat po, salamat po. Thank Okay. you po. Maraming salamat. And Doktora, pwede po natin din siyang samahan mamaya sa e-center, Yes. no? Para po mas ma-explain pa. And although I said earlier, last na po, meron lang po tayong isa pang pinaka-last na katanungan kasi galing po sa ating OFW sector. Sir, last na po ito dahil Good morning po sa meron na po lahat. tayong time. Yes, sir, go ahead po. OFW po ako para Middle East. Nawala po kasi yung sa Alcobar, SSS Alcobar. Yung po kasi, Riyadh is more or less 600 kilometers away from Kubar. Arayuon po ito sa Muya. Yes. Yun lang po. Salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Actually po, yung Alcobar po ay isa sa una natin binuksang opisina way 1997 po. So may instructions na po kami from the President na i-reopen po yung Alcobar office. So hindi lang po ang Alcobar sa Middle East, kundi po rin mag-o-open po tayo sa South Korea and Japan, hopefully before the end of the year. So wag ho kayong mag-alala, pero kung may mga concern po kayo, ibibigay ko po sa inyo yung cards ko para kung may information po kayong kailangan malaman, sasagutin na lang po natin ang ating SSS po dito. Maraming salamat po. Thank you. Hunting ka sa akin, sir. Maraming salamat po. Maraming salamat po. So, in relation to the opening ng mga branches, meron din po tayong announcement mula sa ating Iriga branch. Good morning to all. Good morning po, especially po sa Iriga employers. Gusto ko lang pong i-address yung first question kanina. Ang concerned branch is Iriga branch. For your information po, ang Iriga branch ay may pending na transfer or relocation of office. Last February 2024 pa po. So, iyan po, nasa proseso na po, sir. Thank you for... And then, at least may concern si sir. And then, another concern po is yung... Ano po yun, sir, yung isang concern? Hindi. At saka meron po kami ditong ongoing repainting po sa ngayon. Nag-start lang po last weekend. So, ongoing po yung repainting. Matatapos po yun, gaganda po yung SSS Iriga branch uli. So, hindi po tumitigil ang SSS. Hintay-hintayin lang natin po, nasa proseso. Thank you very much, sir. Maraming salamat, ma'am. Talagang doon simulan po natin sa mga kulay. And then slowly po, we will definitely get there. Maraming salamat po sa inyong mga katanugan. Again po, would like to promote our Facebook page. We have Philippine Social Security System. Paki-like lang po and follow and you'll already see all of our updates there. Meron po kaming QR codes and the link for your convenience po para sa inyong mga dagdag katanungan. Meron din po kaming e-center sa likod para po sa inyong mga very specific questions. And with that, we'll be ending already our session. I'd like to call on the Executive Vice President for Branch Operations Sector, Attorney Voltaire Agas. So, isa pong magandang tanghali na ho sa inyong lahat. No? Mabilis na umandar ang oras, no? Dapat gusto pa natin magtalakayan na marami. Pero alam namin kayo gutom na. Alam naman natin, ang mga taong pag nagugutom, maraming nagagalit. Kaya sinisiguro namin na kayo ay maglalans na agad, hindi namin pipigilin. Pero bago ang lahat, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagdalo sa talakayan na ito ngayong umaga. No? Kami po ay nagpapasalamat, narinig namin ang mga karaingan nyo, narinig namin ang mga suggestion nyo. Ito po ay sinasabi namin, pinangangako namin na itong mga sinasabi nyo po ay aming i-implement at gagawin namin sa SSS. Kami rin po ay nagpapasalamat doon sa tatlong nakipag-MOA sa amin, ang City Government of Legazpi, ang LTO Region 5, sa kayong asosasyon ng mga kababaihan para sa responsible men, yung SWARM. No? Kami po ay lubod nagpapasalamat na kayo po ay nakikipag-ugnayan sa amin para doon sa aming kasangga collect program na kayo po ay paiiralin nyo, na kolektahin nyo yung mga contribution ng mga voluntary members na sa inyong mga jurisdiction. Nagpapasalamat din kami doon sa city government ng Legazpi dahil po sila ay magtatatag ng e-centers doon sa City Hall. Sa pamamagitan po niyan, yung mga tao hindi na kailangan pumunta iba sa SSS, doon po mismo sa City Hall, pwede na pong isagawa ng mga membro yung mga transaksyon nyo sa SSS. So muli po, kami po ay nagpapasalamat sa inyong masigasig na pagsama sa talakayan ngayong umaga po. Magandang tanghali at sana po ma-enjoy nyo
yung simple lunch na pinipare namin para sa inyo lahat. Maraming salamat po on behalf of the Philippine Social Security System. Diyos mabalos sa pag-igdi sa SSS Stakeholders Forum.